low-end. So, pag sinabing low-end renovations, so mostly is kumbaga is budget friendly siya, pero kahit na budget friendly siya is of course it still has cost. For example, ang renovation na gagawin nung sa condo unit is repainting and also cabinets. Pero syempre ang kitchen cabinets is medyo costly rin kahit na low end siya. So kumbaga is masasabi natin is medyo minor works lang siya. So yun. So sa category number 2 naman, yung tinatawag natin na mid-end. So sa mid-end category naman is same pa rin, renovations ng sa unit is yung may repainting, may cabinets. So ang pinagkaiba niya lang sa low end is kahit paano meron siyang mga material decors. Material decors like flute panels and or nagpalagay ng ceiling fan or chandelier. So yun yung kahit paano naglagay siya ng yun yung medyo pinagkaiba niya sa low end na naglagay siya ng mga decors na kahit paano is mag-a-add cost sa renovation. So yun. So ang category number 3 naman ay tinatawag naming usually na high end. So sa high end, of course, pag sinabing high end nga, of course ito yung pinaka medyo may cost talaga at saka pricey. So for example, ang ginagamit naming mga paints is imbis na ordinary paints, no, local siya, imported yung mga paints na gagamitin, European. So ayun, ayoko naman ibanggit yung brand, pero mostly meron kasing European brand na paint. So ayun, then of course gagamit din kami ng mga cabinets na medyo classy tsaka high-end look. And of course, meron din, of course, yung mga material decors medyo talagang kumbaga is pang high-end. So either maglalagay kami dyan ng mga Mediterranean look or European look na or mga Scandinavian look. Kumbaga medyo magdadagdag ng mga additional material decors, of course na talagang tataas ng price. Pero syempre hindi naman applicable to for the mga pangmasok. Kumbaga talagang medyo may budget yung client. So at the same time is na-appreciate niya yung kumbaga gusto niya yung talagang classy and elegant. So but number one, of course, may budget. So yun lang. So yun, hopefully at least na mention ko last time sa mga former episodes about low end, mid end, high end. At least ngayon medyo na-discuss ko kung ano yung mga slight difference lang nila. So ayun. So yun, thank you again for watching, and hopefully you can subscribe and check our FB page. So yun, bye.